Nandiyan lang, no? Alam ikaw. Alright. So ito yung Alin Summer mga idol, no? Saan sa Alin? Victoria. Okay, Victoria Summer mga idol, no? Victoria Summer mga idol, FTPC, MPC. So andito si Boss Jim ngayon, no? At yun, yo, what's up mga idol? So finally mga idol, no, andito tayo ngayon sa mga idol, Laglap winner mga idol. Yun ang talagang napaka na ito mga idol, napakagandang content to ngayon, no. Kasi ito yung tropa natin, no. Ito Team Aswang mga idol ng Hobil mga idol, Laglap winner mga idol, no. Si Idol Two Princess Love mga idol. Yun know, dito tayo ngayon, papasyal tayo sa kanya. Yun nga dahil sa lap winner mga idol sa Alin Samar, you know, FTPC, MPC, napakaangas mga idol. Victoria Samar, yun mga idol. At dito tayo ngayon mga idol, papasyal tayo, titingnan natin yung ibon nila, yung ibon niya mga idol, no? At yun na nga, eto, nag-happy-happy sila mga idol. At dahil sa yun nga, syempre, ikaw ba naman manalo eh. Kaya happy-happy talaga. At ito, tinawagan tayo para saktong-sakto may content din tayo ngayon mga idol. Muna yung mga bisita. Alright, sana ito si Boss Jim Laksamana, mega shoutout. Si Idol. Alright, nandito yung natin yung Paring Maple Tower. si Idol Maple Tower nandito rin. Yan. Ay, si Idol Maple Tower at saka si Idol Raymond, tama nga. Si Idol Raymond mga idol, andito rin mga idol. Mga idol, napakasaya mga idol, kasi nga, ganun talaga kapag nanalo ka mga idol. May kunting saya. At ito kay Idol naman, mega shoutout. At yun na nga mga idol, sisilipin natin yung ibon niya mga idol, no? At siyempre mangingintay ng konting content, konting tips mga idol kung paano nga papabilis yung ibon mga idol sa idol natin. Konti lang naman mga idol, no? Kaya abangan nyo mga idol, lalasingin ko to ngayon mga idol. Ano pala? Itago mo sa box. Ako pala lalasingin na ito mga idol. May wala na tayo mga idol. So abangan pa mga idol. Yo, mega shoutout dyan mga kalapatisto. So ito na nga to. Ito ako, tasa. Ayun, si Idol Boss Jim no, andito ka ngayon mga idol. Coordinator Marisol. Siyempre, coordinator ng Marisol ng MPC, yan, nandito ngayon sa kay Two Princess Love. Yun ang at nagkakape ng Tanduay, Emperador. Yun ang mga idol na, so, yun ang mga idol, stay put lang kayo dyan mga idol. Siyempre, may konti mga idol, sisilipin natin yung ibon mga idol, no? Para makita nyo mga idol, no? Kasi may mga nagposta na ito mga idol, may kinuha ng mga nito, may mga kinuha ng video mga idol sa reels mga idol. At ito sa akin mga idol, no? Full video to mga idol, mapapanoodin nyo mga idol. Buong buo to mga idol, no? Papakita ko sa inyo yung ibon mga idol, pati tain niya, papakita ko sa inyo mga idol kung saan siya natutulog mga idol. So, alright, yung pinakasikreto mga idol. Si Two Princess Love, parang idol. Alright, nakailangan na ako nito eh. Marami na akong vlog dito eh. Yung sa idol na to, syempre no, ito yung mga inahangaan natin dito sa Hobil, dahil tayo newbie tayo mga idol. Wala tayong pinagbago mga idol, no? Ito, sa siguro mag 2 years na ako nag-iibon, newbie pa rin ako mga idol. Wala pa tayo nakapawi mga idol eh. Mahinang nilalang. Alright. Siyempre dito sa mga tropang malalakas. Dumikit ka lang dito, parang ganyan, no? Alright. Para lumakas ka. Ano ba sikreto mo, Painumin mo robust. Ay. Naris mo si Boss Maple Tower. At syempre na mga idol, Bisita rin siya. mga idol, syempre, ito, ulitin natin mga idol, kasi Kaibigan natin tiga-kanan. dito mga idol, nagtipon-tipon tayo mga idol. Syempre may special tayo rito, may special tayong kalapatids dito mga idol, no? Ito, sinabi ko na sa inyo dahil ito mga idol no? Yung mga kalapatids na nag-iibon na nasa sa ibang bansa mga idol. So, yun nga mga idol na nababanggit ko na ito mga idol. Syempre si Maple Tower mga idol. Mga idol, paano pa ako mga idol? From Canada mga idol, so pumunta na sa Pilipinas mga idol para mabantayan yung ibon niya mga idol sa magkakalak na rin siya mga idol, no? Dito si Maple Tower, si idol natin, no? Dito na to sa Hobil mga idol. Kung nakita niyo yung dating love visit ko sa niya sa lop niya, at yung sa mga pinakita kong ibon, yun ang at ito yung pinaka-owner mga idol. Andito na nga So yun at yan, may mga video na, marami na nanood sana sa pag-clock ni Idol Two Princess Love. Yun na, andun na nga mga idol, no? Andiyan ang ibon niya. At yan, may mga nag-posta nito. At syempre, isilipin natin yung ibon niya mga idol, no? Ito mga idol, no? Ito yung breeder area ni Ito yung breeder area ni Two Princess Love. Breeder, flyer din yan. Breeder flyer mga idol. Alright, ang pakaangas. Pero mga idol, no? Ito talaga yung pinaka niya. Yung pinaka main. Yan siya pumasok. Alright, so mga idol, ito na. Ilalabas siya na mga idol, no?
From Alin Samar mga idol. Boss Jim. Boss Jim, panikit ka Boss Jim. Panikit ka Boss Jim. Nandyan lang, no? Tanungin ko. Alright, so ito yung Alin Samar mga idol. No? Saan sa Alin? Victoria. Victoria. Okay, Victoria Samar mga idol na. Victoria Samar mga idol, FTPC, MPC. So andito si Boss Jim ngayon, no? At yun na, Showbird ngayon mga idol. So yung show ngayon mga idol sa MPC mga idol, no? Idol, wait lang. Kasi may mga viewers tayo rito eh. Oo. Itong gusto nilang abangan eh. Ano yan? Magbigay, ano bang idol, pwede bang magbigay ka ng tips para sa mga newbie dyan? Yun. Ano bang ibibigay mo mga idol? Kasi mahirap eh. Totoo talaga, may mga nagtatanong din sa akin, wala ko may sagot eh. Painumin mo yung tubig yung bornal, par. Yun, utang ina na napakasolid. Mahiwagang cute. Napakasolid mga idol na. Yun ang mga idol na. Pagka-sticker, Ano hihilab? Alright. Ano niya pa, ayaw niya. Alright, paano nga papinta nga? Pintahan nyo na mga idol. Pintahan nyo na. Netoy. Alright. Alright, so ano mga idol na tag ito. Ano yung mata nito? Pearl eye. Walay. Wala, dati mga idol wala akong tiwala sa Pearl eye, pero ngayon nakakita ko, grabe pala mga idol. Napaka-solid. Pearl eye. Pwede pa kapa. Pwede pa hawak. Payat. Ano ba to? Ano ba to? Parang naman to ano? Ito ba talaga nanalo? Oo. Ang bilog na bilog ah. Sa mga idol. Ang laki. Ano ba to? Hen ba to, Kap? Kaya to. Solid mga idol, ang laki. So yun mga idol na. Ayan, nasalat ko na mga idol na. Ito, pinakasekreto nito, Princess Lop. Lolo niya, yun, yung lolo niya. Ah, dito yung lolo niya. Yan. So yun mga idol na. Tatay niya yun, no? Ano bang, idol, pwede bang malaman ko anong linyada ng ibon mo? Signature line. Signature line. Alright. Alright mga idol na, so yun mga idol na. So pinakita sa atin ni idol, 2 Princess Lop yung yung ibon niya mga idol. At yun ang at syempre meron pa tayong mga idol. May next pa tayo rito mga idol. May next vlog pa tayo mga idol na para yun nga sa ibon niya. Oh, let's go. Alright, so yun, Showbird mga idol. Umuwi tayo ng Marisol, no? Ano ka doon? Para makita mo yung video. Mga idol, no? At yan dito tayo kay sa coordinator ng MPC mga idol, no? Kay Idol Boss Saimlak Samana. At yun mga idol, no? So mag-awarding ng mga idol sa kay 2 Princess Lop. So alright, yun na mga idol na. Ito yung mga pangarap ng mga idol, pangarap ng mga kalapatids. So yun ang meron tayong mga kalapatids dito na malakas, mga malupit. Andito ngayon mga idol na. At yung alright, makapasana all na lang tayo rito mga idol na. Lap winner mga idol. Alin Samar. Pagkatapos mapinay. Tatlong trophy mga idol. Napakaangas. Pinakawalan ko. Sabi na ako mo. Kaya mga idol na dyan, nabigyan na nga yung trophy niya mga idol. So tatlo mga idol, napakaangas mga idol, no? So lap winner mga idol na Alin Samar, Victoria Alin Samar. So yun na nga mga idol na dyan, nabigyan na yung trophy mga idol. At nandito yung mga tropa natin, yung mga idol natin kalapatids mga idol, no? Ayun yung mga idol na pag kalapatids na mga idol, ang dami natin magiging tropa, mga kalapatids. So mga idol na ibon na naglalaban dito mga idol, hindi tao. Idol, sa mga nag-aabang dyan, no, sa mga tropa natin dyan, sa mga newbie na katulad ko, no? Dahil ako baguhan din ako mga idol. So minsan nangingi din ako ng tips dito mga idol. So ngayon, maririnig ninyo. No, konting tips lang dyan. Idol, sana, ito may kunting katanungan lang tayo, no? Sa 4th lap o 5 lap man na mangyayari sa race, anong binibigay mo sa first lap ng ibon mo? Robust. Robust. Alright mga idol, so narinig nyo naman yung mga idol na. Robust. Sa'yo na pa ito robust na ito eh. No, sana bibili yung robust na yun mga idol. Buti ka ng bayan. Alright, so okay, straight muna. Alright na mga idol na. So yun na mga idol. Pinakamalapit na sikreto mga idol na is yun. Ano pinakamalapit na sikreto? Sipag at tiyaga. Sipag at tiyaga. Totoo yun mga idol, totoo yan. Sipag at tiyaga. Siyempre kailangan yung ibon natin, no? Lagi na sa kondisyon. Laging maganda yung katawan, pangangatawan. Dahil yung mga idol, no? Ikumpara na natin sa'yo. Ikaw mismo nanonood ka dyan, no? Kung masama yung pakiramdam mo mga idol, tapos magtrabaho ka, so wala talaga mga idol. So pangit yung magiging araw mo sa trabaho. So yun mga idol, no? Sipag at tiyaga, focus sa goal, sabi ni Idol Jomar, no? Kasi ito pala mga idol na meron pala dito malupit ang sikreto, yung mga idol, no? Yung pangulo, hindi niya nagagawa yung yung gusto niya kapag walang pirma yung vice. Yun nga mga idol, no? Siyempre mga idol, no? Hindi, namatay na siya, nag-up siya. 2 Princess Lop mga idol, no? At siyempre
lahat pala nandito siya na kay Commander. So magtatanong tayo mga idol na tingnan natin mga idol kung ano may bibigay na ano na tips ni Queen. Ni Queen. Alright, so muna tayo mga idol. Queen ni ano, ito yung Queen ni ano ni Top Princess Love. Ito yung Queen ni Top Princess Love. Mga idol na lap winner mga idol. Napawi na sa Alin Summer mga idol. Victoria. Ano, ma'am, pwede magtanong? Pag bumibili ka ng mga gamot, ano bang gamot pinapainom mo? Kasi sabi ni to Princess Love, sabi ni Idol Man, ikaw yung nagpapainom ng gamot. Sa first lap, ano ba? At first lap lang, ano mga pina-apply yung gamot? Bookingan na. Ayun. Ideal, no? Ano sa first lap na yun, ha? Sa first lap. Ayun na nga. Ito yung owner ng mga gamot. Ayun na. Sa mga kalapatid dyan na sa mga naghanap ng supply na multivitamins at mga pagkain ng ibon, no? Kahit anong pagkain, basta abot sa ibon mga idol na ito si ma'am, no? Ito yung may bahay ni Idol Boss Simon Laksamana, no? Ito na, so meron silang mga idol, meron silang binibentang mga supply ng mga ibon mga idol. Ma'am, anong pong binibili niya ni ma'am na gamot? Supra at ideal. Hey, ayun na. Mga idol na. Ito na, sana marinig nyo ito, no? Supra. Oo. Nag-plug din siya ngayon. Plug. Plug. Plug Hopper. ayun, plug hopper. Naku, mukhang malakas yun na. Kung malakasan yun. Ayun mga idol na. Ayun mga idol na. Ito pala pinakasikreto ni Two Princess Love mga idol na. Ayun, gusto mo ba dumulo yung ibon mo? So, bumili ka na ito. Mura lang to. So di ako marunong kung paano i-apply ito mga idol kasi di ako gumagamit ito mga idol. Ang ginagamit ko sa ibon ko mga idol, medical. Ang sakit ng ulo. Alright mga idol, sa mga newbie na nakatulad ko mga idol. Pakita mo, kumurin ko eh. Meron na pala. Alright mga idol na. Ay mga idol na, so ito mga idol. Ito yung ina-apply mga idol na. Yun sa mga newbie na katulad ko. Kung muna sa derby na kayo mga idol, ito na pinaka-importante sa lahat mga idol. Ito na. Tulak. Ito lang. Ito na. Ito lang kailangan nyo ipainom. Supra. Ano to ma'am? Supra? Supra, ideal. Tapos ideal. Boss X5. Ano? Boss X5 yun. Boss X5 tsaka Supra Ideal yun mga idol na. Yun mga idol sa mga newbie dyan na katulad ko. At sana tandaan nyo. I-save nyo na itong video na itong mga idol. Alright. Ano to? Ano man ito? Hagibis mga idol. Alright mga idol. Alright, so hagibis mga idol na. Yun ang mga idol na napakalinis na pagkain mga idol. So sakto-sakto sa mga warrior natin. So kailangan malinis yung nila, malinis yung kinakain. Hanggang dito na itong video na ito mga idol. At syempre, meron pa tayong pupuntahan mga idol na. Maglulop visit pa ako mga idol. Saan na? Yan na natin yan. Hanggang dito na ito mga idol na syempre na sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please naman pa-subscribe sa channel, sa munting channel ko mga idol. Sa mga naniniwala dyan, mega shoutout sa inyo. Sa mga kalapatids mga idol, FTPC, MPC mga idol na mega shoutout. Na mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol. Bye. Alright. Alright. Ganda ng lock. Napakaganda ng lock. Background, no? Mas pinakangas na boss Jim, no? Pinakangas na talaga, no? Ay, mga idol na. Love visit kayo rito. si idol boss Jim Laksamana may ina-out na ibon mga idol. PM nyo na lang. Ayaw nyo na magbitaw idol. Ayaw nyo na mag-ano. Ayaw nyo na ipakalat yung ibon niya mga idol. So, hanggang dito na ito mga idol.